Ayan, magandang morning mga boss. Nandito ako sa Palasan. Oh. Nabasa na ako. Ang lakas ng ulan. Kala ko wala na. Hanggang dito. Ay, nabasa na. Hirap magmakbay. Hindi ko na boy. Kawawa, hindi ko na basang-basa na. Nalalamig na ako. Nahihigop na ako ng sabaw. Nahihigop ang buwan. May rice, kuya. Sayang sa... Ang bihirang buhay ko. Nananahimik sa higaan. Naisip bumili ng papakaitan. Yun. Inabot naman ang ulan. Magpabasa na lang ito. Malangan. Kain mo na ako. Gutom na ako. Lumakas na naman. Bagyong-bagyo talaga. Yan, malas o. Nandito na ako sa bulubundukin kainaan. Magdamag kayo dito, ne? Magdamag ang tinda nyo? Oh? Ayan. Paris. Ayan, Parisan. Paris muna mga boss. Ayan. Sige mga boss, putulin ko muna. Mamayang kampe. Hindi pa luto, hindi pa kuha yung order kong Paris eh. Sige.